Good morning mga boss. So, tapos na ang Holy Week. Ngayon, kakain na tayo ng marami. May tinaguan ako kahapon, may tinatago ako kahapon na anong ulam. Kunin natin. Yan mama ko. Ano na tayo ngayon? Mamainit. Natutulog yung baby ko kaya hindi ako naging doon. Ito yung tinatago ko kahapon. Tinago ko kahapon. Oo, kukuha muna tayo ng kape. Ito pa natin. Basta kopi. Kopi ko blanca. Kuha muna tayo ng baso. Basta baso. Boss Joe. Alright, tapos na. Sarap na slice bread. Nalimutan yung chicharon natin. Sasa natin sa kusina mo. May itlog. Ang buwak na. Slice bread. Galunggong. Yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Boss Jong. Ang ating FB page, Boss Jong pa rin yan. Kita-kits tayo sa next nating vlog. Wala pa tayong ligo. Vlog muna tayo. Ayan, maraming salamat and God bless.